Hi! Welcome sa isa na namang episode ng Unbox Minute. Ngayong episode, mag-unbox tayo nitong 10TB hard drive from Western Digital. So itong box na ito ay customer returned unit, kaya hindi ito yung kanyang original packaging. Tara, buksan na natin ang box na ito. So ito yung kanilang Helios-Seal drive. Itong technology na ito ay pinioneer ni Hitachi Storage Solutions bago siya na-acquire ni Western Digital. So, from the same series siya ng drive at ito yung 10TB option. So, ito na yung drive which is about 3.5 inches. Sa taas yung Western Digital branding at sa baba niya lang yung 10TB na label at yung model number niya na DC HC510. Sa may bandang kaliwa naman yung manufacturing date information. So itong drive na ito ay ginawa noong 2021. Sa baba naman yung connector for data transfer and power cable. Excited na akong i-test ang drive na ito pero gagawin natin siya sa separate video. Kaya huwag kalimutang i-hit ang like and subscribe buttons para sa deep dive review ng hard drive na ito. Pwede mo nang i-pause ang video para basahin ang specs. Sana na-enjoy mo itong aming content at huwag kalimutang i-share ito with your friends. See you in the next videos.